3, 2, 1. Di ako pa pinagkukursingingin December. Wan, ayan, inya ti madaydayaw nga nagan mo nga ingkabil ni tatang mo kiniinang mo di birth certificate mo. Bernie. Uncle Bernie. Ada asawa yaw? Ayan na to'y ajay asawa mangkal. Ay kung ano asawa. Adat to'y ni bako mo. Mabalin kag saya. Manong ka umaw? 60. Ada trabaho? Ay, sadok. Amo ni tagsasawa Uncle Bernie, sumapli mo tas ang aumaw. Na Uncle Bernie, certified ka ba nga manginom ti arak? Isa na tago mo. Apo bina family, bumulod ang mantilaiter yung apaw. Sigya ba di sang aw na agapoy. Agak tubay taw. Awang garo ti bakit mo ditaw? Awan. Kas pangarigan, awan nga talaga ti bakit mo single ka. Sino ti kaya mo maasawa king namin niingay? Shock na ti suling wino niingay. Duwa, uy, nautog mo kakarma. Duwa kami kan. Nagserti ka nun ti masawa. Agoray ka. Apay. Nukas pangarigan, duwa ta asawa ta. Ay. Pagik, iti baba. Bagit. Ne, konsibisyon na ito yung ataw. Awan rupa na dito. Takabaklatap po nga na. Ay, batim jingiwa na. Di batim jingiwa na. Sa iyo, apayan, ano kay jingiwa na. Kasi ano ang dilpat to katakubab. Kaya mo matibak lang kulbernay. Puno kaya na. Kaya puno kaya na. Kaya natibak lang kaya. Nagswerte ka no sakti maasawam. Apay kaya mo ti pinapaitan. Uy, kung pumunta nga. Riso na ka no ti masawam ka. Nagswerte ka no sakti maasawam Bernay. Apay ah. Hang ka nga pagtaltalunan. Nay. Hang ka pagtaldalo sinji balay. Wow. Hang ka paglablabaan. Maya. Hang ka paglulutpon. Sige, marang. Kunlas nga hanwar aramidan. Inya. Hang ka mangmangan. Hanga talaga makapangan. Kapayang. Pag-iitaw. Iko naman ang kulbernay. Asos! Nag-imar-tangi pa nun. Kas narini rin istas ah. Ay, tatangka na daramidan tayo niya. Wan. Kau! Ada daramidan tayo. Tantakas daw. No, atensyon kami kay Ilocano song niingay. No, yan dinaramid ko kaparte na magpagin. Aramidan bagkin niya na. Tapos pangarigan, pinigamang taulog, igamang di ulo na. No, inumwang ka, umwambag. Ay pang-aasing din na apoy niya po nalalo na po mo titsura na kabuhok mo. Pero kasi pang taman, kas napon si kanipigita. Nagtibuti nga, tigos lang ka. Dragon Ball. Nagtigos ka. Nagtigos. Ang katigtigos! Ay sumo lang na sumno dati buhok mo. Kung ano simpok ka, tikatabakwa. Ilabas ang pitong Dragon Ball. Kasi nagagwapo ka kasi lanit daw minsan. Kung saan mga daw minsan? Daw mga asa ko. Hindi kasi mo lang yan ko. Nag-iman dati lang amon ni. Kasi na kay bubong nga piyag. Ay, kasta. Ayan. Uy, kas na Taiwanese dato ya. Ay, kasta. Nagkakay mo. Ay, ng ingay. Sinaw. Hap Hong Kong. Hap Koreano. Inya kay Garaut. Ne, Kurikong. Ay, kasi ang kala. Ang kaltsok kami ti Ilocano song. No, inya tinarami na tabagpagay. Isumat arami dam kinya. Manipot ulong. Agpapababang. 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 Maya nga karuba ni Berne, managpatigaw. Mula ulong, agpapababang, agpapababang. Isa mampay. Manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Maya natin yung karuba. Ipapo kasi ka. Agpapababang. Rin naman nagiginaw. Naina, kabutong ko ti ang tatag dyan. Masay. Naina, pagingat sa mo dataw. Igama, magkumang, kabutog po ni Kasta. Titwa. Nung napagasmot tilanglangan. Ano yung bukukol, buwise. Awan ulo na. Sige, kung sumala tayo ang Berne. Ikaw mo disikan na di suling. Nay, sikan samot ti binal sa muda. Natangkan mo, dagito yung dakulang mo, Berne. Uy, di fairness niya, Uncle. Niya, ingay. Naka-manicure. No, at dapat singat-singat naka-block. Sinag-inis ni tao. Nakamanicure ni ta, dito kita di bukuna, tipping. Ay, kinagatiagpe. Amo kami nga isuksukil amin dato kita man ni nagiman. Ni Uncle, punpun tulubigatan ni Sarunomo dato kukumaw. Ay, gamam disikan. Sumala Sala ka di balse. Sumala ka ti balse ni Sulay. Sigat lang ti gamam ah. Madimig igaman ti susok. Wow.
Among birne tilas nga nangigom ditoy nay 40 days di kalman. Tilas nga nangigom ditoy na kumatos. Tapos, aji na udimot nga nagigum ditoy ay na nangabak tiwiting. So agpilikan. Dito'y kalatan. Amoy papauyas ata dalagtag ko. Kung may ingin ipauyas nila kayo dito'y kumaryo kamot sika. Apaya. Ano kasla na babuyin mo na. Sige. Ay na mo pagpagkalan ako. Pagpagkalan sa mo din ba? Amo pagpagkalan. Oo, pagpagkalan. Nalakang agsiksikog ni Suling. No, pagkalam angkal, hanga si kanto wala pang ipapasa. Nya. Ila kay kunto wala. Nakay na. So dati ti makasikog kinyak to Suling no kas pangarigan agsikuga man. Ay naginginawak pa ilang piskito kong. Angkal, among tagsala ti balsay. Padasam. Ate kami atras abanti kasi lang. No yung kinod ko pa kasi dyan, amoy sabsabat Kitabon na. May pungag. No yung kasi ko, amoy sabsabat. Sige man, mami sama. Sige, ang kinod ko ka lang. Yaktras mo ano yung kinod na. Yan. Ulit. Tingin tulong sa kamay. 1, 2, 3, go. Ay! Amoy sabsabat! Amoy sabsabat. Among di pa'y nagarmusar, di pa'y nangaldaw data, mapisi. Maaningin! Kabutan na talaga mga antikastoy. Isa ruwana. Sige, no yung kinod di Suling, iatras mo. Iatras mo. Iatras mo na. Kasday. May sampay. Iatras ko, ikinod mo mo siya. Ikinod mo. Amo may saba. Angis mo na yan ko. Wala ka. Kumintag makapirti sa lun atas ang aw mo. Ikaw man lang Sige. Tata, ituya mo, ipahigamak dito. Oy, animal ka, mabudkal. Angkal, no nairot, ibagam Waray na mo ibagbagan, nakita mo no lumitong ka. Maestro, basaw! Amo isang sabat. Wali yung tasoy ko. Amo isang sabat. Animal ka yung pinagpunagtan. Ang kalumapalak, kinutang na mangkal. Oy, munod sa mo. Animal ka, ang tagari ka, ba't analitong yan? Urayan pa na may punpun mo't at atoy ni, samoy sa runot na pagpagay. Basta magkikinod. Kato, ya. Ya, dito. Okay. Umapala mo, Birnay. Nautog mo, tikarkarmak ka. Ano ka talag sa umawat na nalitupan? Uray no lumituman, basta makikinudan ka ron. Sige. Nung Suling, tinig ka ng siko na. Sabi dito, agkapot ka. Agkapat Una na, nagapuan. Dito, yakmat ay tinasugnat nga buhok mo. Maestro, pasaw! Nabalak na pa siya. Balasa. Nabalak na pa siya. Balasa. Nabalak na pa siya. Ay, birthday, tumalan ka. Tumalan ka dito'y birthday. Animal ka. Uray makutog ta utak mo. Basta nakakapot ka susaw. Mga tugarin. Kumusta na po nag-utak mo? Utak paltat. Uy, nagpasimot ito. Utak paltat. Dadayan ang... Sige. Ang tugaw. Kailangan tayo titugaw. Bumulog kami matitugaw. Bibilang man may suratarat kayo. Ngaina. At amano nga pinutot mo, Uncle Birnay? 5. 5. Wow. Mano, titawang maun? 60. Uy, nasapa ka nga nalungtot Di ka pa nagmarmara sa baka lang kangkang. Ay, kaya ako po na si Manapo tanarugit ate Maysa. Punasan tayo man bibiit laang. Punasan tayo. Ay, nga tayo. Ayan, punasan tayo. Nagwapo ka talaga ni Bernie, nagimas nga ngukutan si Kubok na ni. Ako kaputang ingay, nunutang tikastang. Haan. Gaga, matitanukan na. No, dali tayo umang agbibiyagan apo kag kung konsumisyon pa nagbiagnan, ungwan nyo lang ni Bernie.
Nag-ibar na ito burong mo ni. Nag-imas na sa pawat ti papaya. Buray ka maningin na malagip ko. Apay ya. Nukas nga gurugurong, malagip ko talaga ni tatay ko. Apay gamen. Di kinalim eh. Ito yaman. Game Uncle Bernia. Uncle, joke mi lang amin dati na. Wan. Among man siguro nga joker kami. Wan, ayos lang. Wala sa'yo katay na. Kung katay ka mo, nagal ka, basta ka na sa malag na aso ah. Kasi, amo natin nagitangal ti. Nagitangal ti karag, kas di tiktura. Nakakataralas kayo. Yung 1/4 na asukar rin pa tumarmong kakatay lang. Hindi ka ba? Ulo. Ay, awan signal. Hinigamak ulo. Ay, duldog. Hinigamak ulo. Ulo. Loading. Loading. Ulo. Ang galing ka na kami na alas 12. Uncle, punak, nuinig gamak ta ulo. Iganamot yung ulo kasjay. Pispisan ka, papispisan. Ay, pataasam, wadagang ka. Ura yung lang kami. May warsi yung sulay. Sa kalan na mga birnay. Ako rin gaman. Inyalabas tatay, ano daw apo ti Witing. Di siya suot. Ay na po, nag-iimar mo itong kaslama pa. Hihinig ka. Gamak ulo. Nga sir-servi na nga man nagpedicure, kakakurong-kurosing ka mo. Hihinig. Apit at ititigaw. Nag-iimar ka ito kaluptis dito yung kukunan eh. Kasla kalupti bisukon. Ang kalisang almamang madato eh. Sa labayin na mo, ate mo, inggitera. Apal ka mo. Ikaw ang mali ni Mangkel. Nabara. Nabara? May payam. Rin naman na alam ko. Nabawal. Sige, tuloy tayong birnay. Sa alam birthday. Salamat. Hinigamak ulo. Kasta. Ay, Mababay na. Hinigamak ulo. Oy! Ako pigpigsaan kayo ulang sa bungal mo. Ay, naramit mo kanumaw. Naina. Nangkal lang. Ay, nabungal ka ng doon. Lastog ka pa. Ang naramit ko. Kapag na mo papispisan na dila kayo, lukutan ka. Pagkaya, yumaw! Ayan, tayo ka pa. Ay, ayan. Inuwag ko. Ungo. Ito yun, ito. Ungo! Magkapakiktok ka ba? Makan, hindi luksin, hindi ka babate. Ulo na ang amin. Ulo apay, talips to lips kayo mal. Ang asim, dapat kayo tagsamal. Hinigamak ulo. Kasta. Ay, babay. Nay! Ano nga pinsaan? Mabitog ko dati, maukra na kang lauong. Kanya, iti baba, iti ulo ni Bernay. Nabiyag ka pa eh. Susti ni raw. Inya, ti baba ti ulo ng Uncle Bernay. Ulo nga may kadwa. Ulo may kapata. Dado yan! Naina sa 60 anyos ka, nagsasanga ta urmo-mo, di ka pa'y amo parte bagbagin. Dito'y tayo ni Muging. Timugin bes. Inigawang mugin. Ati gamit nili pagkasdi mo na inigawang mugin. Kasta. Ay mabay. Hamo nga pigpig sa... Kasta. Oh! Mamukulkurusan ka Muging ko. Ay, kasta nga talaga pa nakita ang Uncle. Abaya. Ay, kung ano balag. Ang kamakadengdeng kumakabalo kasi dyan. Inyan, di ba ba? Itimugin niya Uncle Bernay. Inya, di ba ba timuging mo?
Babak mo eh. Babati dapan asiguro. Muging nga sumarunaw. Bata. Maya nga mabali na lang ang kasulog ang nakimulagat ko. Dito na agong. Dati tayo agong. Ini jamak. Karo pa naman yung Jennifer. Ikaduhan din siya pala. Nag-iwar mo lagi tag agong mo ni anak kasla palatang tinyog. Ini ka. Agong. Ay. Agong uray ka sulay. Apiya! Nagangsag! Mas kumakaw. Napang ka nagpauwi-awi. Punasa man ingay na. Punasan talagangsag mo Abay di isang manat, di pa yung adugas Ukradog na punasa. Punasam. Mabalinaw. Balik ko lang, balik. Sila tumakulag lang ah. Gawak agong. Agong. Tortur mo? Tortur mo ka ka? Inig gawak agong. Agong akadugtugong. Inig gawak Ay atay yung patay, ay atay. Inuwak di ako. agong. Mag-uuray ka sulay. Inuwak suna, nariyot. Magtanda kayo ngayon, dahil matay ka, inuwak suna. Agong! Agong tuma. Agong. Ay, nagregala ka dahil sapol kwarta. Ang kagangangas yun. Dilpata mang galing. Ay, tanapate. Marunggay. Ayos. Pagaya mo mo. Inya tibabati agong. Kung iwag nga lang nakawalo na dati iwag na. Tapi babati akong ngipon. Iwag ko na naman. Talaga kawalo na dati iwag ko. Kita mamatay kita nakulap na nila po. Ay, lalalo kinyak ingay. Kapay. Matitano niya. Dito tayo timid. Inigamak timid. Ay, Mababay. May saka mo tulay. Sabi nagdadakal mo tilaya na. Inigamak timid. Kunana di kansyon. Hinakatibabang. Ay, mababay. Gusto na! Na! Wow! Anak-atay mo malon. Kapilati ko sila sa malan. Kapilati ka, katay. Kapilati ka, ubigan na nga. May gamit tayong bulos nyo dati. Aso nga nagranyola. Nagranyola na aso. Hindi tayo tunggunan. Pwede tayong tingad, Birnay. Maray, nalipatan mo. Maluluwak ngay gana malpas ipabuyan ito. Hinig ka, tingnan. Ay, mababay na. Gusto. Hinigamak tingad. No, yoy! Mababay na. Hinigamak. Tingnan. Babay ay ate. Tinilpatak tingnan. Ay, patinilpatak mo. Uri, matay ka din. Kita man tadilam, kita tadi. Animal kasuling nagpuraw mo tadila na. Tama ng mga tinda mo'y gabay. Kanya kang kanina. Ang didi pala ti am. Ay. Sa balyam ungulat ng tilpa mo. Inong waktu tingnan mo tungo. Tungo, bes. Agawin ito natin nakita na mga gutang. Tinya, di ba ba titungod ni Bernay? Suso nga. Yay, karuto. Ay, taka lang. Kami nga, sasagot ka ba? Oh, Bernay, tanawang mo tanong kang alugi. Pangaguyog dati, Bernay, pay-pay-so na ito. Hangkang alugi dito yun. Nya kulay di mo ngay na. Bernay! Ay, pinapal. Ay, kitaan din mo. Gibar yug-yug na kala jiliis. Nya kulay di mo ngay na. Nangis yan. Siyempre, na-overuse. Ay, tayo ti baroko nga. Inigama. Pal, niya tinaramit ko ta baroko mo isulat ta rin di barokong ningin. Dato yun. Inigamak baroko. Ay! Pauyasan na kasya ni Rumusin ka man
kasi ano yun, pauyas ka. Inig ka magparuko. Basta. Ay, Wisit na alyang nga sigot. May isa pa lang tira dahil yan. Dito sa bato ko na eh. ay mapapainam. Inig 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baruko. Sino asa ka pulo nga ramas? Pus-pus umakas lang. Pus-pus tinyaw. Ano mo daw? 1, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay Gusto ka sinuro ka pa. Inig ka magparuko. Una na. Ay alayo ka pa. Ay ayan. Inig ka magparuko. Ay pagkamay. Animal ka kurang lang mapulting mo tamungay ko ti pamayam. Niyog-yog kot baruko. Duwa. Hindi ka ti mabibitin. Nasakit ti pusong. Duwa ngayon ma. Duwa. Niyog-yog ko. Baruko! Baruko tiyog-yogan. Dito pangin. Baruko. Siya duwa. Kapat ka di duwa nga buntaon. Kayo-kayo ka. Ano? Kapat ka di duwa nga buntaon. Ay mama. Babain. Kas nagyayak-ayak atirik. Nataw. Lalag. Mula agad. Animal. Tilmo nga tilmunon. Kas lalababang nga bakan. Kinaot-kot baruko. Kurado si Pedikansyon. Kinaot-kot baruko. Yunod mo naligan ti mabibitin. Ay mababaila. Inay ayap kot mo ay ayap Jesus. Iko-tiko naman si kajitiping na kupuna. Ay mababaila. Inaprusang baruko. Dua. Ay adayo ka pag-ibig. Lambuyo ka. Inungwak baruko. Ang pedikansyon. Nagulay ka. Apurado mo ni Bernay. Basta. Ano ka ta isimpak na kay bayak no nakatutog. Isimpang Bernay. Isimpak mo tatabagbagin. Isimpang mo ta Bernay. Basta. Kasla si kapay lugi Ayos ang Bernay ha. Oh, sige. Inungwak baruko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, Ay, apoy! Amoy na sinusumak ng alamayan niya. Amoy na po pangyalisan nyo dati kanupe. Mayak, ginagamit mo. Mayak. Sisid Marino Enya ti babati barukaw. Suso nalpas ka ti suso, naguyas ka garot ti baba. Dito tayo, datoy, ang saksakit no malamisan, datoy. Rusok. Among ti Tagalog ti rusok. Nabiyakapay. Among ti Tagalog ti rusok. Sikmura. Sikmura. Among ti English ti sikmura. Madi naman. mo. Inagarot ti English na ingay. English na datoy rusok, in the sun. Oh, kasi anong indasan? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. So nga ti English na ti rusok, in the sun. Hinay ka makindasan. Ay mababay. Ikaw, magkapitugan. Hinay ka In the sun. Ay Mababay na. Oy! hinay ka makindasan mo na. Ay adayo ka pa, ay ayatot. Hinig ka makindasan. Oy, ano ka? At ang problema kanya. Medyo maduningin Narugrugit tama ano mo bakla. Napirmana Inya ti baba. Ite lang nene. Iti tayo, tipos o. Tini. Ito po. Tipos. Kita mo pusod mo. Na, animal kayo naman mga marugay tayo tugkol ko, bugbog mo bigan. Pero kamay. Kadagdaga. Ilang ka nagsimot mo tabaro ka pa mo. Uy, sos, lagi maroon. Dumawata man tirik ni na family. Kaya Itugkol ko dito, mapalabas makadomingo, bunubunog. ite dabutan ayan te. Akal. Atid to
tugmat datoy kitang taman. Datoy ate pagkutikot mo, apir ni ano na po, lipulpul na kinya datoy ni Birne. Ay, malututanak mo tani, at agtawa daw. Nabakid ba tal? Isukat taman Birne. Ano na naman? Awaya. Apa hindi ubo mo ti pangisungatan? Pangisurbukan ang arong kay jagong kaw. Sige akaw. Ay, kita yung puso. Kutik-kutik na. Nagalaspat ang puso mo. Kaya. Nangadumot ti ruot-ruot na. Datoy buok nga, datoy suling, titawag na dito'y karog. Mga karog. Karugtong ng bulbol. Ito na yung puso. Ikadak ka lang katitukan natin. Karog na niyo si Kang narasa. Lutingas. Lutingas. Inig ka kutik-kutik ang gala. Puso ay mabaw. Ang unay na Inig ka puso. Makarito mga ay mabaw. Mas kami tribuson, di pa mainam. Inig ka puso. Ay adayo ka pa. Inig ka puso. Ay Nagimaroon talaga ngayon sagad mo, uray nagkiyag. Inya di ba ba? Iti puso. Datoy, nasakit mo makalis-isbo ka. How? Tot. Puso. Iti Oh, iti tayo puso. Ang hindi natin alakay. Iti tayo puso. Inig ka puso. Ay maba. Bakilo. Inig ka puso. Ay baba. Pusong laki tungtungan, kumilagpan ka pala to susok mal. Inig ka puso. Ay adayo. Ay. Inig ka puso. Ay mababain. Kapag ito dumawas mo yung sirop. Inya, di ba pati puso out? Oo. Ayun, tumadar ka karon sa tumadar ka. Gato yun. Mati, hamutib ti babon abirne. Apa yan? Bakanto ka nagkapibaw ang piwis. Datoy na, Uncle Barney, syempre babayak mag. Ang mabaling nga idanon ko nga nalalaing. So nga si kailangan duwan ta pares kayo mga ukalan. Sige, ilaya mo ang birne. Mau. Laya pa ilaw. Oh, balik ka man Barney. Inig. Mampay! Okay lang. Inig ka man tengah ay di makalala. Inig ka magtinga ay di makatal na. Pagtingin. Inig ka magtinga kunala ay ni wato amay kadwa. Inig ka magtinga ay di makatal. Bakla! Yan ang nabido mo! Manaktak ka mo, mapanod. Ayusan! Pastor! Hindi ka magtinga, ay di makadala. Hindi ka magtinga, ay di makadala. Hindi ka magtinga, iwan ko ang may kawa. Hindi ka magtinga, ay di makadala. Mamisa pa! Hindi ka magtinga, ay di makadala. Hindi ka magpatakpan! Hindi ka magtinga, ay di makadala. Napagpatakpan! Hindi ka magtinga, ako na lang. Ay iwan ko ang may kawa. Ako rin kasulay! Kuya! Naragdag yung may isang kaukol na. Nagrangkas ko mo. Ay, suling, lintag, nakabaso lang. Ay, na. Ay, Akal, lumigat bumatang kabuk sila eh. Lintag na talaga. Ay, nagigoiter mo, bulong mo sa mo dati, nagpamama. Uncle. Lanios ka, kakaasa mo. Amang no kasta ka no, siyempre adadagiti mga amblingan, kasi Wow. di ba adag sarwa, maulaw. Wow. Kung talaga tumangkang ka no, pakpako ajimit kasi mo ni Tiplakaw. Dati tiplakaw. Ay, tiplakag. Sabot. Ayan, palakpakan tayo na ako ni Manong Bernie. Ayan, thank you so much Manong Bernie. Kamay saka nga nagparagsak ka na kami amin tataditoy. Ayan, bago tayo nagpalpas aghay naman pa Agay, niya. ti YouTube video tayo na mapalabas ti Manong Aldaw adagay kanton YouTube. Ayan. Ini. Data itutok mo man data. Hi ka. Gusto ko na, katungtungan. Mamatay ka na, di ba? Shout out ko ng shout out. Sold out na. Shout out. Sold out. Paglalako ka.
Di pa lang ipakakba. Di pa lang nagkumahal ko. Warm out. Ayan, maminsan pa apong nalimbo nga palakpak para kin Uncle Bernie. Ayan. Pero sa isulangan paragsak kin nangikat tila dingit iti pamilya nga nasentnan iti Minaw family. Ayan, sold out mo apo. Dagi nagbuybuya ti YouTube channel natin. So, like that was fun. Ayan, tayo banta. Ay, pabalot tayo dati niya. Ayan, tatay Uncle Bernie, sinundo na kayo day, tatay, tulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po pang madayaw kin Uncle Bernie, tayo tulod men. Dagiti mga yan, apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Pak. Uncle Berne, may iliw ka man kinyami manong may pagpataginap ka lang to Wow. Hindi ka magpagpakita, magpapaakot manong, tama nang pubutong kami. Wow. Adumot, yung pabalon may kinyam, adati barya dita bulsam, tayo paglapamasahin nga dumaron kini San Pedro. Pabalon mi beton, dati kalugong mo nga naang tuol, tabakan tuko, birukong kada kami. Di bale, no barbarang to, makauli ka to di Giant, awang to siguro ti kursing mo. At damot mi jas, ulos, ngay pabalon mi, talo di kang aglamin di biyahe. Pabalunan na ka mo, tingipon ti kalding, ano kumpleto to, tingipon mo jiga. Sapay lang ko mamanong birneta, nasaya at di pa kay karyam. Tayaw. Ay, wayaan nyo apo, tadakas na may sagi. Siya po niya. Lisyan nyo, tadakas na may sagi. Wala, parang kay tanod ba na po? Gantawad ako sa na. Wayaan nyo, ti masagit na dato, isuro na. Oy, tayo. Ay, pilingan pa yung nagitiwi ko, Beng. Ubeng, tistayro, jinikod, sagay sa laang, dinardaraan, kun pansin lang kargana. Ayaw, awe. Tayo. Tayo. Kurita. Ijay tumuluanan natin, ijay pagbinta ka tinik. Tuloy di bit boys. Oy, tayo. Di manok. Ay, manok! Ay, gagadan nyo, di manok na makakuli pagpagpay. Oh. Ay, tayo, no, irwar yun, awanti tumaltalyaw. Ay, na. Ay, Birne! Ay, sakaw mo! Katip na anusan, isobatan tinangkil tayo niya. Ay, Birne! Manong ko! Naisa lang! Naisa lang yung bangkay, alay. Alay, iyusok yun! Awan tumaltalya ako. Sulit naman ito mo ng Pulgil. Alright, ayan na kami tinapos yung first set me. Pasalamat kami kini Manong Bernie. Ayan, tapumayag apo nga iso natin ay ayam mi dito. Thank you so much kuya. Ang kayo pa apo ko amin. Tagpalpas kami apo gigana. Alas 12, sabay kumagarot apo tagkakadwa tayo pa gigana di oras nga ajay. Salamat. Ayan, ang kayo pa nga daw awin apo, tati pa ay tisuling daos bang kada kayo tatangarabi kas na halo-halo. Umun-unog umingimas, rumabrabi, kumitintas. Palakpakan tayo ng tingasulin. Tawad kinili! Salamat! May bag! Marabi!